always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Sampung taong gulang ako nang una kong mapanaginipan ang isang babae. Sobrang mahiwaga dahil sa panaginip ko, siya raw ay aking asawa. Napakaganda ng kanyang mukha. Napakaamo ng kanyang mga mata. Kulot ang kanyang mahabang buhok na bagay sa kanya. Sa panaginip ko ay madalas kaming magkatitigan. Parang may nais siyang sabihin sa akin na hindi ko lubos na maunawaan. Simula noon ay tila hinahanap-hanap ko sa realidad ang mga katangian ng babae sa aking panaginip. Sa totoong buhay ay madalas akong ma-attract sa mga babaeng kulot ang buhok at matangos ang ilong na gaya niya. Pagtungtong ko ng 25 ay nakapag-asawa na ako at nagkaroon ng anak. Pero ang nakakapagtaka, hindi pa rin ako nilubayan ng babae sa aking panaginip. Nanaginip ako na hinahabol ako ng mga kalalakihan. Nang maabutan ay binugbog nila ako at iniwan akong duguan. Nang mahimasmasan, nakita ko na lang ang sarili ko na kandong at yakap-yakap ng magandang babae sa aking panaginip. Lumuluha siya at tila nag-aalala sa sinapit kong disgrasya. Ilang buwan matapos ang panaginip na yon, naaksidente ako sa isang sasakyan. Ito ang naging dahilan para maputol ang kaliwa kong binti. Muli ay napanaginipan ko na naman ang mahiwagang babae. Umiiyak siya at tila namamaalam habang papalayo sa akin, papunta sa liwanag. Pagising ko ay basa na ng luha ang mga mata ko. Simula noon ay hindi na siya muling dumalaw sa aking panaginip. Matapos ang naging aksidente, natutunan ko na ring tanggapin ang aking naging kapansanan. Nakapagtrabaho ako sa isang klinik na gumagawa ng mga saklay at prosthetics. Isang araw habang naka-duty, nakasalubong ko ang isang pasyente na kamukhang-kamukha ng babae sa aking panaginip. Kinilabutan ako at hindi mapakali na makita ko siya. Ako pang naatasang mag-assist sa kanya. Nang makauwi na siya ay hindi pa rin siya maalis sa isip ko. Parang gusto ko magpakilala sa kanya at sabihin ang tungkol sa aking mga panaginip. Gumawa ako ng paraan para muli siyang makausap. Nagpatulong ako sa isang katrabaho para mahanap ang FB niya. Nahirapan muna kami bago ko siya na-add sa FB. Agad naman niyang inaccept ang friend request ko at minessage pa niya ako. "Sir, salamat sa pag-asikaso sa akin sa klinik ha," ang sabi ng babae. Simula noon nagkaroon na kami ng koneksyon sa isa't isa. Ito na rin ang panahon na nagkakaproblema na kami ng aking asawa. Ayan tayo eh. Yan yun eh. Yun na talaga. Yan talaga yan eh. Gumagawa ng paraan eh. Ano ba? Gumawa pa ng panaginip talaga. Oh. Inaan pa sa panaginip. Wala yan lang pala. Ito na rin ang panahon na nagkakaproblema na kami ng aking asawa.
Lumalim ng lumalim ang pagkakaibigan namin ng babae. Sa huli ay ibinahagi ko na rin sa kanya ang tungkol sa aking mga panaginip. Isang araw hindi ko na siya makontak sa FB. Gumawa na naman ako ng paraan para makontak siya sa telepono. Muli kaming nagkausap. Ipinagtapat ko na sa kanya ang lahat-lahat. Sinabi ko sa kanya na may pamilya na ako. At umamin siya sa akin na yun din ang dahilan kung bakit iniiwasan na niya ako. Nasaktan daw siya na makita niya ang mga litrato ng asawa at mga anak ko. Inamin niya rin sa huli na may pagtingin na pala siya sa akin. Nahahati ang puso ko ng mga panahon na yon. Mahal ko ang pamilya ko, pero mahal ko rin ang babaeng tila minahal ko na mula pa sa aking mga panaginip. Sa huling pag-uusap namin, nagkasundo kami na gawin ang tama at ihinto na ang aming ugnayan. Hindi ko alam pero umaasa pa rin ako na muli ko siyang makikita. Hindi man sa buhay neto, marahil ay sa susunod ko pang magiging buhay kung sakaling meron pa. Napakahirap ipaliwanag ng aking naging karanasan. Tila ba nakakulong kaming dalawa sa magkaibang panahon at maling pagkakataon. Magkagayon man, masaya na rin ako dahil nagawa ko siyang makilala. Payapa na rin ang loob ko dahil nagawa ko pa rin ang mas tama, ang mahalin ng pamilya ko na ipinagkaloob sa akin ng tadhana. Ako po si Jay, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. We had the right love at the wrong time. Yan. Ganon ang eksena nilang dalawa. Pero wala na tayong magagawa. Kasi nauna na yung pag-aasawa Tama, yan kasi. mamadali. Kala ko Sinisip. nga yung panaginip niya, siya yung babae pala maging bakla siya sa dulo. Kaya hindi niya mahanap, siya pala yung magta-transform. Oo, siya pala yung babae. Naka sa panaginip pala na gano'n na-open. Na-open yung kanyang yung kanyang Desire. Truth na maging isang babae, isang ganap na babae. Anyways, Jay, well, we are happy that you made the right decision. Kasi hindi naman tayo pwede magbase sa panaginip natin Correct ka. Diba? Parang, aminin mo na girl, ikaw na nakikinig ngayon, diba? Hindi ba't minsan inaway mo yung boyfriend mo kasi dun sa panaginip mo, may babae siya. Di ba may gano'n? Yung parang pagising mo, inititan ng ulo mo kasi parang totoong may babae yung jowa mo. aminin Pero, mo, praning ka minsan talaga. Pero panaginip lang pala. So in other words, hindi ka pwede mag-base ng reality mula sa panaginip. Di At ba? malayo-malayo talaga yon. Oo. Ang panaginip ay sobrang napakalayo sa katotohanan. Corrected by, medyo may kababalaghan yung nangyari sa'yo kasi parang lagi mo siyang napapanaginipan even before you got married. Tapos nakilala mo pa at nakita mo, di ba? So parang feeling mo meron kayong connection. Pero still, it is a dream I don't know what it means. Feeling ko nga, invento mo lang yung panaginip Wag bara lang magkaroon ka ng ng babae. dahilan. Dahilan para mang babae. Nakakalurkey. Alam mo, yung isa sa pinakamahirap na na pangyayari sa ating buhay, yung pagkakataon na hindi mo makontrol yung emosyon mo. Hindi mo makontrol yung isip mo. Yun yung mahirap talagang gawin minsan. Gustong-gusto mong gawin isang bagay pero alam mong hindi pwede. Di mahirap yun struggle talaga yun. Correct. Pero kailangan mong tuldukan yun Tama. Kailangan mo i-control yung isip mo at sabihin mo sa kanya, utak, wag mo akong turuan na lokohin ang asawa ko. Correct. Mahirap yun Tapos yung emosyon, ganun din. Talagang iba yung pakiramdam pag nakita mo yung crush mo. Iba yung pakiramdam kapag nakita mo yung babae o yung lalaking gusto mo. Di ba? Pero kailangan mong pigilan kasi alam mong mali. Correct. Tama. At natutuwa naman ako dun sa girl lalo mo sa panaginip. Kasi siya yung unang umiwas Correct. Kasi ibig sabihin, siya talaga yung nag-iisip siya. Mas nag-iisip ito. Siya yung naunang nag-control. Correct. Which is good. Ng sitwasyon. Okay na yun. Well, sa panaginip kasi kung minsan natin, yung panaginip natin is yun yung nangyayari sa subconscious natin. So, technically, Sabi nga nila. ang ginagawa natin is tayo yung nagkikreate ng dreams natin. Kaya, ang masasabi ko lang sa'yo,
sa'yo nang gagaling yan, yung gumawa ka ng karakter doon sa panaginip mo. Tapos iniisip mo na, ay nakikita ko sa panaginip, hanapin mo sa totoong buhay. So nilalagay mo ng special connection, no? Oo. Parang ganun. Pero sa totoo lang, pwede wala eh. Ewan, hindi ko Kasi alam. kung minsan manifestation lang din yung panaginip na, mga signs lang siya. Na may... Minsan, di ba, may nanaginip tayo tayo ng ahas. Meron din kasi nag-i-interpret ng mga panaginip. Pero yung ahas, nagsisignify pala sa ng ganitong struggle or whatever. Depende sa paniniwala mo. Ikaw, kabisyo, kung talagang meron kaugnayan yung panaginip mo sa taong makikilala mo pala sa darating na panahon, nasa sayo naman yan kung talagang alam sa paniniwala mo ay may connection ito. Pero may mga tao ding naniniwala na walang kinalaman ang panaginip sa totoong buhay. Basta ang one thing's for sure, Kabisyo, you did the right thing. Correct You ka. made the right choice. Natuldukan. 'Di ba? Na hindi na ipagpatuloy. Kasi taken ka eh. Tama. 'Di ba? Things would have been different if you were single. 'Di ba? Tama na na-experience mo na Nakilala mo siya. Oo. Sabi mo nga, 'di ba, malay mo in your lifetime. Sabi nga daw nila dun sa mga naniniwala that we get reincarnated. Hindi tayo tumitigil na mabuhay ulit hangga't hindi natin na-achieve kung ano man yung dapat nating ma-achieve. Malay mo naman sa susunod na life. Oh, Hindi diba? natin Wait ka masabi. lang. 'Di ba? Pero wag mo nang isipin. Try to baka let madalin go. mo kasi buhay mo pag Oo nga. pag inisip mo, teka, mamamatay na lang ako next month para pag na-reincarnate ako, sure na. Posible din kasi na yung blessing in disguise yung babae sa panaginip no, na if time will come na nagkaroon ka ng problema doon sa marriage life mo, saka sa dumating at siya yung medyo nagpaliwanag sa pag-iisip mo. Correct. O siya yung naging savior doon sa marriage, life mo. 'di ba? Correct. Pwede mo rin tingnan sa anggulong kasi yan, hindi naman yung girl yung naging dahilan kung bakit nagkakalabuan Exactly. 'di ba? Nagkakalabuan lang sila. Tapos ginagawa mong rason ay sakto Yan may girl, lang. 'di ba? Para Pero ka rin, eh. pero ang ending 'di ba, yung girl yung nagparamdam sa kanya na, "Huy, ano ka ba?" Magising ka sa katotohanan, mali itong ginagawa natin. Oo, 'di So ba? baka all along siya yung guardian angel mo na pag dumating ka sa ganitong pagkakataon, siya yung magre-remind sa'yo na gawin mo yung tama. Tama. Check mo yung FB tsaka mo yung phone calls. Wala talaga siya. Kasi angel pala talaga. Kababalagan story pala. Mali pala yung interpretation ng natin. Kababalagan pala talaga, hindi pala talaga tunay na nangyari. Kakaloka talaga, oh. Oh, well, thank you for sharing your story, Jay. Nakakatuwa naman na na may mga taong marunong magpigil at marunong gamitin ang utak over the puso. Oh, 'di ba? At ikaw Correct. din, Kabisyo, kung nandyan ka sa sitwasyon na 'yan, na meron na sakto, naguguluhan ka sa marriage mo, tapos may umaaligid. Nakaw! Wag mong patulan. Diyos ko, Lord. Magpigil ka na. Pero sabi nga nila, ewan ko lang, partner, normal ba yun? O nakarating na sa yung yung impormasyon na normal na pwedeng matukso ang sino man sa inyong mag-asawa? Na matukso. Na matukso. Na matukso. Normal siya. Hindi ko ayoko sabihin normal, pero may possibility, 'di ba? Kasi ang tukso lagi nandiyan eh. Oo. 'Di ba? Laging may mas maganda sa laging mas may makinis sa laging mas may malaki ang dibdib kaysa sa laging mas may ganyan sa 'di ba? Yun ang mahirap doon kapag dumating na yung pagkakataon na paligiran ka ng tukso, nasa sayo talaga yan kung papatulan mo o hindi. Correct. Oo. 'Di ba? Kasi talo ka talaga. I believe in karma. Karma is real. Correct. Diba? Ikaw ba natukso ka na ever tanghenyo? Maraming beses. Paano mo hinandle yung mga tuksong ganyan? Concentrate lang ako. May asawa ka ba? Concentrate lang, imagination lang palagi. Yan lang ang gagawin sa mga tinutokso. Huwag niyong execute na physically, imagination lang. Alam niyo na yun. May satisfaction din naman. Uy, pero yung mind yung if you are doing that in your mind, it's also a form of it's also a Basta form of in moderation betrayal. lang. It's also a form of betrayal. Kasi Kasi si tangin niya, nakita ko sa cellphone niya, na wallpaper niya, si ano eh. Sino? Si ano? Basta yun. Oh. Si Khalifa. Diba? Ako para sa akin basta karma is real. Kung dumating ka sa sitwasyon or dyan sa point in your life na meron kang kasama tapos natutukso ka, diba? Correct. Dito gagana yung advance mag-isip.
Tama. I-advance mo na kagad yung utak mo. Ano ba ang mararamdaman ng asawa ko pag Yes. nalaman niya to? Tama. Ano ang possibility na mangyari sa pamilya namin na mahal ko naman Tama. kapag ka ng babae ako or ng lalaki ako, 'di ba? Ano ang magiging tingin sa akin ng mga anak ko kapag ka pinatulan ko tong lalaking to or tong babaeng to? Diyan na papasok na advance mag-isip. Diyan dapat i-ano yan. I-execute yung advance mag-isip. Tama. Kasi kapag ka advance ka mag-isip at may isip mo yung mga possibilities, yung mga magiging consequences, Matatakot might as ka. well, 'di ba? Feeling ko lang baka matakot ka. Oo, hindi atras ka. at hindi mo na uumpisahan. Don't Tama. start it. Kasi kapag ka inumpisa mo, may possibility talagang magtuloy-tuloy. Ayun din yung gusto kong sabihin do not be unfair, 'di ba? Kasi pag yun nga isipin mo, kung yung misis mo yung nagloko, kung yung misis mo naman yung pumatol sa tukso, ano mararamdaman mo? Magagalit ka rin, 'di ba? So, ganun din pag ikaw yung gumawa ng kalokohan, 'di ba? Masama ang mararamdaman ng sino mang 'di ba, asawa mo or Tsaka may karma anak talaga. mo. May karma talaga yung nakakatakot ang karma. Isa pa yun. Digital na, triple pa. Ako, mabilis yan. Ingat. Wag na wag, ha. Uy, batiin na natin ang belated happy birthday ang ating masugid na tambalanista at sobrang idol talaga tayong dalawa nito, partner si Miss Salve de la Punta ng St. Jude Tadeus Parish ng Legazpi City. Salamat po, Miss Salve. Hi, Salve. Happy birthday. See you soon. Feeling ko bongga pag nag-celebrate to ng birthday Bakit? Oh, mayaman salve, Oh, 'di ba? ganun. Parang parang Donya ang pangalan Doon yung salvasyon. Diba? Parang may ganun diba? Parang may ari ng mga hasyendang lupa diyan sa Legazpi. Oh, happy birthday sa iyo and ng belated and matanggap din po kami ng mga belated na pansit. Yan. Kahit may amoy, kumakagat na sa dila na salad, yan. Trip namin yan. Pwede mong ipahabol sa amin, tatanggapin pa rin namin yan. Trot. Enjoy your special day. Nakatutok sa atin via Love Radio Tacloban ng mga kabisya natin si IMJ Toralba. Good morning. Thank you very much po for tuning in. O siya mga kabisyo, enjoy the rest of your day. Konting tiis na lang. Araw na ng sweldo. Ilang kembot na lang Friday Yes. at weekend Woo! na. Okay. Muli ako po si Nicole Liala. At ako naman, si Cambio King Chris Chuper. Nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang Where's your number one SM radio station?